Hello guys, okay, so welcome back to Lex PH YouTube channel. So tonight, ngayong gabi, may i-share ako sa inyo guys na isang application about sa Mobile Legends guys na pwede natin iset yung mga voice hero na paborito natin sa Mobile Legends guys, na pwede nyo guys gawing sarili nyo pong ringtone sa mga Android nyo, ano? Okay, so bago yun guys, huwag nyo kalimutan guys na i-subscribe yung channel natin and i-hit nyo na rin pati yung notification bell para updated kayo guys pag may mga video uploads tayo, no? Okay, so itong application na to guys, ito po yung VOM or Voice over Mobile Legends. So itong application na to guys, libre lang to, mada-download nyo lang to sa Play Store guys, no? So i-search nyo lang yung VOM app. Okay, so ang purpose ng application na to guys, pwede nyong i-set sa ringtone yung paborito nyong hero, yung palagi nyo guys na ginagamit. Halimbawa itong Aldous. Okay, so skip lang muna natin yung ads. So dito sa Aldous na hero guys, ito yung mga voice na madalas yung naririnig guys, no? So pag nandun kayo sa battle play ng Mobile Legends, no? So ito yung karaniwan na naririnig natin, no? So example natin tong una niyang voice over. Okay, so i-play nyo lang siya guys. Okay, so pag gusto nyo itong iset guys as a ringtone nyo, or kung gusto nyo gamitin to na gawing ringtone nyo sa Android nyo, so i-long press nyo lang siya guys. Ayan, then makita mo dito yung option nya na pwede mo siyang iset as ringtone, ano? Okay, so pwede rin guys yung pwede nyo rin po siyang gamitin notification sound and pang alarm, pwede rin po siya, no? Okay, so try natin sa notification. Okay, so ayan guys, nakaset na siya sa notification, ano? So i-try pa natin yung ibang tunog ng hero dito. Okay, so same lang din naman siya guys, yung naririnig, yung karaniwan nating naririnig sa Mobile Legends. So yung madalas yung maririnig na voice dun sa play nyo sa Mobile Legends, so makikita nyo dito, ano? And at the same time, pwede nyo rin siyang iset kung alin yung gusto nyo, ringtone ba, pang alarm, or notification, no? So bali ito yung pinaka purpose niya, na pwede mo siya gawing ringtone yung mga paborito nyong voice na madalas yung naririnig dun sa Mobile Legends guys, ano? Okay, so dito naman sa Gawin guys, so try natin yung isa niyang perfect combination of might and magic. Tunog. Okay, so ulitin natin guys. Ayan, The perfect combination of might and magic. so kung gusto nyo guys yung boses ni Gawin, so pwede nyo siyang iset, ano? Magic lies in the mind. So But ito, my blade follows my heart. example, gawin natin tong ringtone. Okay, so syempre guys, yung ringtone nakadepende yan sa kung saan mo siya isinet guys, na pang tawag ba, or yung pang alarm, o yung pang message ringtone. So pwede siya, depende sa inyo guys. Okay, so ayan guys, napakadami niya, na halos lahat yata ng heroes sa Mobile Legends andito, ano? So press natin tong option niya dito sa right side. Okay, so makita nyo sa settings siya dito guys, enable notification on off. So check nyo lang siya, enable notification sound, i-check nyo lang siya guys para mag-adapt sa application na to yung mga notification sound or ringtone sa phone nyo, ano? Okay, so ayun lang naman guys, and hopefully guys nagustuhan nyo tong
application na to. So ilalagay ko na rin din sa description ng video ko yung link ng app na to, no? Okay, so once again guys, hanggang dito na lang, and thank you so much for watching.